So, ito nga po yung application na kung saan ako ay nakakuha ng free ML Diamonds, no? Ito po ay ang Mgamer app. Earn money, win diamonds, UC, and credit. So, ito nga pong Mgamer app ay pwede ka po dito makakuha ng free game credits at PayPal cash, no? So, ang ratings niya po is 4.4 ratings at mayroon na pong 353,656 reviews. So, as you can see po, marami naman ang nag-rate sa 5 dahil sa 4, 3, 2, 1 na rate, no? So, pwedeng-pwede nyo rin po dito makita ang kanilang mga review sa bandang baba. At ngayon po ay titingnan natin kung kailan nga ba ito nirelease at ang latest update. So, nirelease po ito is noong December 5, 2019 na until now po is legit at paying pa po itong app na itong Mgamer app. So, ang latest update niya po is July 4, 2021 at mayroon na po itong 10 million plus downloads, no? So, i-open na po natin yung Mgamer app at i-click lang natin itong play para ma-direct na po tayo sa app. So, may nag-pop up po dito na get official PUBG UC and PUBG Lite BC. Swipe lang na po natin. Free Fire, get Free Fire Diamonds, get Paytm, PayPal Cash. So, pwede ka din po dito makapag-earn ng pera. So, get started lang po natin. So, yes, I agree lang po ito. So, pwede ka po dito mag-login via cellphone number po ata yan and Facebook and email. So, ako po ay magla-login via Facebook. Click lang na po natin itong Facebook. So, pagka-click nga po is madadirect na po ito sa ating account. So, as you can see po, ito po ang aking account na mayroon na pong 1,943 coins at so, paano nga ba dito kumita sa Mgamer app, no? So, dito sa baba is, unang-una po is input code muna tayo para magkaroon ka po muna ng 350 coins, no? Input code. So, dito po sa input code is, ilalagay nyo lamang po ang aking referral code or invitation code or pwede rin po kayo gumamit dyan sa baba kung may mag-comment man po. Pero, kung gusto nyo pong gamitin ang aking invitation code is maraming salamat po sa gagamit. So, i-click nyo lang po dyan yung invitation code and apply po lang natin. Para po makakuha ka po ng 350 coins kaagad. So, dito na po tayo sa mga main ways of earning yan, no? So, ang mas recommended po ng app na ito is itong playtime games, no? Yung iba po is hindi ko na madidiscuss at ipapakilala ko lang po muna sa inyo. So, dito po tayo sa Lucky Jackpot. Sa Lucky Jackpot po, pwede rin tayo makakuha ng coins. Try po natin. So, dito is parang magigess ka lang kung anong number ang gusto mo at pwede ka rin manalo dito ng or kapag nanalo kayo is pwede kayong paghatian nyo ang price na 1,000 coins. So, maghula lang po ako. Submit. Manonood ka lang po dito ng ads para makakuha ka ng raffle entry kumbaga. So, wait na lang po natin at i-post ko na lang at babalik po ako. So, ito na nga po yung lumabas. Entry successfully. You successfully got entry and lucky number. You will be notified when result announced. Or okay lang po natin yan. So, may ads po ulit. So, ganun din po to sa price 5K, no? So, ayan po, nagkaroon din ako ng entry sa price 5K. So, okay lang po natin yan. So, may ads ulit. So, ayan po, pinili ko is 5. So, dito po sa left is 263 and over 2,500. So, may natitira pa daw pong 263 na entry, kumbaga. At pag napuno na po yan, ay pwede na po itong i-raffle. So, dito po sa result is dito nyo po makikita yung mga nanalong number at kung ilan po yung nanalo. So, back na po natin. So, tapos na tayo sa Lucky Jackpot. Dito sa Lucky Draw Win Coins is try po natin. Dito po sa Lucky Draw is parang ganoon din ang gagawin. Di ko na po siya itatry at medyo mapapahaba tayo. So, task offers naman po tayo. So, dito po sa task is may gagawin kayo, kumbaga magda-download ng app, maglalaro, ganyan, or surveys po. Pwede ka po dyan mag-click. So, dito naman sa watch videos, para po mag-watch ka ng ads at pwede ka dito naman po sa play games is try po din natin.
Sa play games po is maglalaro ka din po dito kung saan pwede ka rin makakuha ng coins at hindi na po natin ita-try. At ito naman po survey offers, mag-survey ka lang po dyan at pwede ka din makakuha ng coins, no? So, mamaya na po tayo sa invite friends. Babalikan po natin yan. Kaya din po dito sa Aptas and take a survey, ganun din po ang gagawin. So, dito na po tayo sa recommended sa ways of earning ng Mgamer app, no? Ang recommended po dito is ang playtime games na get coins per minute. So, sabi po dito is, do not use tricks, VPN, proxy, multiple accounts, or device. So, as of now po, mayroon po akong remaining na 1,943 coins, no? So, ito po is i-click na po natin itong playtime games at tuturo ko po sa inyo kung paano nga ba ito gumagana or paano ka po dito makakakuha ng coins per minute. So, click po natin itong start. So, ito po is nandito yung mga recommended apps and andito naman po yung your installed apps, no? So, as you can see po, yung iba po dyan is na-uninstall ko na kasi medyo madami na at binabudget ko din po yung time at tinitingnan ko po kung alin yung mas marami at medyo konti yung oras, no? So, ganun lang po yung tricks dito, no? Titingnan mo kung gaano katas yung points at dapat medyo mababa yung oras niya para makapagtipid ka din po sa minutes, no? So, try po natin itong dice game. So, click lang po muna natin itong play now. So, dito po is plus coins in 1 minute. So, medyo mahaba-haba po to, no? So, try lang po natin madali. So, madadirect na po tayo sa Play Store ng dice game. So, kailangan nyo pa po itong i-install para po makakuha kayo ng coins. So, back na po tayo. So, iti-try po natin dito sa aking isang na-installed accounts. I-play lang po natin ito na 129 in 5 minutes, na. So, ito pong larong ito is di ko naman masyadong nilalaro. Kahit naka-open lang po siya at hinahayaan po. Pwede po ito sa maraming mga ginagawa or busy. Hayaan lang po na naka-open para po makakuha pa rin tayong coins kahit hindi nilalaro, no? So, makakuha tayo ng 129 coins in 5 minutes. So, babalikan ka na lamang po kayo in 5 minutes para titingnan natin kung makukuha nga ba natin yung 129 coins. So, titingnan natin kung tapos na nga ba yung ating task, no? So, balikin tayo sa Mgamer app. So, may lalabas naman po dyan if tapos na nga po natin, no? So, ayan po, may lumabas na plus 21 coins na. So, ganun lamang po ang pag-earn dito sa playtime games, no? So, mayroon pa naman po dito mga apps na pwede kong gawin. If na-board ka na po sa isang app, pwede ka pong lumipat. So, ayan po, mayroon na po akong 2,072 coins, no? So, by the way po is magkakaroon nga po pala tayo ng live withdrawal dito sa Mgamer app na kung saan ay titingnan naman po natin mamaya-maya ang mga kung saan po pwede makashout itong coins na ito. So, dito po muna tayo proceed sa invite friends. So, click lang po natin itong invite. So, sa pag-i-invite nyo po is makakakuha ka po ng, sabi dito is get 350 coins plus 15 coins of your friends. So, as of now po, mayroon na po akong referral coin na 1,187, which is yan pong 1,187 is hindi pa po yan nakadagdag doon sa 2,000 plus coins ko, no? So, sabi dito, when your friends join the app, using your code, you will get 350 coins immediately. And each time your friend earns coins, you will get 15 coins, no? So, ito po nga po pala ang aking invitation code. If okay lang naman po sa inyo na ilagay itong code ko, thank you po sa maglalagay, no? So, ito po yung code ko is 6G92V0BXMJ. So, kung gusto nyo pong i-share, i-copy nyo lang po yan at pwede nyo din po dito ma-share sa messenger, mail, or
number. So, sabi dito, attention, friends referral earning not consider. So, for example po, nag-refer din siya, so hindi ka po dun makakuha ng commission, no? So, do not add fraud referral by creating multiple fake account, otherwise your account may block. So, bawal po dito gumawa ng mga dummy account para lamang makakuha ng 350 coins. Yan po yung pinagbabawal. So, bawal na bawal po yung gagawin. Kundi, mapablock po ang account mo or hindi ka po makapag-cash out. So, dito po sa history, makikita po natin dito yung mga history ng friends mo na na-refer. So, wala pong data. Na-refresh na po ata. So, dito po sa convert, sabi dito, convert referral coins. Convert referral coins into redeemable coin balance. Submitted request can take up to 48 hours to approve. Okay. So, ang minimum po dito sa pag-convert is 2,000 coins na. So, kailangan ko po magkaroon ng 2,000 coin referral coin para po maging dito na po siya sa aking coins. So, ito pong 2072 is ma-add na po dyan. For example, yung 2,000 sa aking referral coin. So, tuloy na po tayo dito sa rewards or kung saan nga ba natin pwedeng makash out at ang minimum cash out dito sa Mgamer app. So, click na po natin itong rewards. So, sa rewards po, dito po natin makikita yung parang redeemable or redemption site ng Mgamer app. So, mga cash out po natin to PayPal Cash, $2 and ang minimum po is $2 at ang maximum is $5. So, makikita naman po natin dito ang coins na available para ma-convert into PayPal Cash. So, sa PUBG din po, 32 UC to 198 UC. Sa Free Fire, 50 diamonds to 100 diamonds. So, ito na nga po yung Mobile Legends na 12 diamonds to 59 diamonds, no? Andyan po natin makita yung coins, no? So, sa 12 diamonds, dyan po tayo mag-cash out, no? 2,000 coins dahil 2,074 na po ata yung coins natin. So, sa PUBG Lite BC is wala po atang available and dito tayo sa Lord's Mobile Diamonds, no? So, ngayon po is mangyayari na ang ating live withdrawal sa Mgamer app. So, mayroon po akong 2,072 coins dito sa aking account at ika-cash out po natin ito dito sa Mobile Legends Diamonds. So, ito po siyang 12 diamonds, 2,000 coins, na. So, kukunin ko po muna ang aking ML ID sa ML account ko at para mailagay na po natin dito sa Mobile Legends, no? Bali, titingnan din po natin yung aking remaining diamonds para po wala pong masabing daya dito sa aking nagawang video, no? Open ko lang po yung ML app. So, as you can see po, mayroon po akong natitirang 2 diamonds. Dahil po, nakapagka-short po din ako ng 12 diamonds. Kumbaga po ito at isa pang ka-short po na din sa MGM app. Nagastos ko na po dyan dahil kaya po ang naging tira na lang is 2 diamonds. Punta po muna tayo sa account. Ito nga po pala nga skip it. So, as you can see naman po, ang baba ng rank po. So, ito po yung aking ID. Kakapit ko lamang po siya. So, balik na po tayo doon sa MGM. So, sa rewards po ulit tayo at click na po natin itong Mobile Legends. 12 diamonds. Which is equivalent to 2,000 coins, na. So, sabi dito Mobile Legends 12 diamonds will be sent to your Mobile Legends user ID account within 48 hours, no. 2 days po. So, ito po yung aking remaining 2,072 coins at ilalagay na po natin yung user ID natin. User ID ko po pala.
pwede nyo din po ako i-add sa aking ML account. Skip this 07 at ito po yung aking ID. Sabi dito, notice, make sure your user ID is valid and active. So, check ko lang po, 85, 15, 89, 106, 106, 19. So, submit request lang po natin. Sabi dito, confirmation, Mobile Legends, 12 diamonds redeem, user ID, 85, 15, 89, 106, 106, 19. So, it will take up to 48 to transfer. This user ID cannot use with another account. So, submit lang po natin. So, request submitted. So, request submitted successfully na daw po. Okay lang po natin. So, sa redeem po, ito nga po yung aking history sa redeem, no? Mobile Legends 12 Diamonds is transaction successful. So, ito po ngayon is transaction pending pa lamang po. Which is ito po is pangalawang redeem ko na dito sa Mgamer. So, dito sa coins din po is nabawasan na 2,000 coins. So, back na nga po natin. So, 72 coins na lamang pong aking natitira. And by the way po, sa mga gusto pong gumamit ng aking referral code, pakilagay na lamang po sa inyong sa get code para po may makuha po kayong 350 coins. So, sa profile naman po dito, kikita nyo po dito yung account history and kung may tanong man po kayo, and yung Facebook page, Instagram, Telegram, YouTube channel, Twitter page, and dito nyo po, pwede nyo rin po sila dito makita, no? So, yun lamang po. So, babalik na lamang po ako kapag na-receive ko na nga po yung 12 diamonds sa ML. So, titingnan na natin kung nandito na nga ba yung ML diamond. So, as of now, hindi po nag 2 days yung aking withdrawal, pero i-check na natin kung baka na naging early yung ating pag-release ng payout. So, ito natin yung Mgamer app. Yung first payout ko kasi is di pa nag 2 days, dumating na. So, may nakita ko sa taas, send to redeem request of mobile. Check po natin. So, ito po, as you can see po, 6/8/2021 is transaction successful na. 8:48 ng gabi ko chinek. So, titingnan natin sa aking ML account kung may 12 diamonds na nga po. Team request of Mobile Legends diamonds sa send rate as 5 star. So, ito po is date, ang time is 4:47 PM. So, ayun nga po, na-receive ko na yung aking ML diamond. So, kanina po, pinakita ko yung 2 diamonds. Plus, na-receive ko yung 12 diamonds. Plus, equals to 14 diamonds. Yung pagbabago po yun na lang diamonds. So, as you can see, ito naman po, redeem request of Mobile Legends diamonds, just send rate as 5 star on Play Store po. Yan po, 4:47 na receive na po natin.